Today, alamin natin kung worth it nga ba ang Oppo K13 Turbo Pro over the regular na K13 Turbo. Dahil na-review na natin yung non-Pro and mapapanood nyo na yung video, ililink ko po dyan. At alamin natin kung makakatulong nga ba yung built-in fan para sa Snapdragon 8S Gen 4 na alam naman natin na medyo mainit-init. Tara, pag-usapan natin yan after this quick message. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa Pinoy Techdad, ano pang hinihintay nyo? Dito, marami kayong matututunan about technology and real talk lang po tungkol sa mga phones na dinidiscuss natin and also other tech devices. Kung interesado kayo sa mga ganong klaseng video na walang halong pambobola, well, subscribe na po kayo. Ito na talaga, pag-uusapan na natin yung Oppo K13 Turbo Pro. So let's start with the performance right away. So meron tong Snapdragon 8S Gen 4 and alam niyo naman yung Snapdragon 8S Gen 4 na medyo may pagkamainit talaga. Well, actually hindi siya medyo, mabilis talaga siyang uminit based on the phones na nasubukan ko. So just to give you an idea, yung Antutu benchmark points na pwede nating makuha dito is about 2 million points. In comparison, para sa MediaTek Dimensity 8450 ng K13 Turbo na non-Pro, nasa 1.4 million naman. And to be honest, it does translate sa actual games. So sinubukan ko to sa dalawang matinding games and wala na pong paligoy-ligoy pa, yung built-in fan nito hindi gaanong nakakatulong pagdating sa heating problems ng Snapdragon 8S Gen 4. Nung tinetest ko to, nakakonect pa tayo sa Wi-Fi. So imagine if magko-connect pa kayo sa mobile data. It's gonna turn into a heating machine and hindi talaga makakapag-catch up yung speed ng fan dito. Pero eto yung surprise sa akin. So usually pag ginagamitan natin ng phone cooler, yung mga devices natin, nasa around 2 to 3 degrees Celsius lang yung improvement sa temperature natin. Pero dito sa Oppo K13 Turbo Pro, umaabot ng around 4 to 5 degrees Celsius yung difference ng temperature nung nilagyan ko ng phone cooler. So I guess magandang combination na merong built-in fan plus a phone cooler kasi ganun yung epekto niya. So balikan muna natin yung temperature ng K13 Turbo Pro without the phone cooler. So Wuthering Waves, kahit na nasa 10 minutes pa lang yung gameplay ko, umaabot na ng 45 degrees Celsius yung temperature. Pero nung nilagyan na natin ng phone cooler, bumaba down to 40 degrees Celsius, minsan below 40 degrees Celsius pa. Sobrang solid na improvement nun. And yung FPS niya, if we're gonna compare it sa non-Pro version, yung non-Pro version pumapalo around 40 to 50 plus yung FPS. Dito sa Pro variant, very close to 60 FPS na consistent. Pero syempre, I had to test this with another game as well. And dito, sinubukan natin yung Genshin Impact. Pwede nating i-push yung Genshin Impact up to 120 FPS. Sobrang goods nun. Pero delikado kasi alam niyo naman pag sinagad natin yung frames talaga, dinoble natin from the standard na 60 FPS, that means we're gonna be generating a lot of heat. 10 minutes pa lang na gameplay, nasa 44 to 45 degrees Celsius na tayo sa Genshin Impact. And yan po talaga yung aasahan natin for something like a Snapdragon 8S Gen 4 kahit pa may built-in fan tayo. So, hindi ko lang nakuhanan yung temperature check natin pero it's the same result nung nilagyan ko ng phone cooler. Bumaba talaga ng husto yung temperature. So if ever gusto nyo na bardagulan na gaming experience on the Oppo K13 Turbo Pro, you will have to buy a phone cooler to pair it with a built-in fan kasi napakaganda ng epekto pagdating sa cooling. And add to that, meron pa itong bypass charging. So that means pwede nyo talagang sagad-sagarin yung gaming experience nyo sa phone na to. Pero yun nga lang guys, kung wala pa kayong existing na phone cooler sa bahay nyo, you'll definitely have to spend a little bit more para lang may decent kayo na phone cooler. And ililink ko rin po yan dyan sa video natin and sa description box kung saan nyo pwedeng mabili yung phone cooler na recommended ko para sa inyo. But with that out of the way, I would just like to tell you na malaki talaga yung improvement in terms of FPS and overall gaming experience na mas fluid and mas pwede nating isagad talaga yung graphics on the Snapdragon 8S Gen 4 na Pro version ng K13 Turbo. But whether you need all that power or maybe sapat na yung Dimensity 8450 na non-Pro, it all depends sa mga games na nilalaro nyo. Kung puro MOBA games lang naman yung nilalaro nyo, then you definitely don't need a Snapdragon 8S Gen 4. So para makita nyo rin yung price difference ng dalawang phones na to, parehong devices, nakalink na po dyan sa description box as well. Pero gusto nating malaman ano pa ba yung ibang differences ng dalawang devices na to. No, bago natin ipagkumpara yung mga differences, dapat malaman nyo muna na China ROM itong device na to. So that means yung software natin is ColorOS
And meron tayong mga pre-installed na Chinese apps na madali lang din namang i-uninstall. And pwede nyo rin gawing maganda yung experience dito by disabling the quick glance na option. Also, pagdating sa mga China ROM devices, dapat alam nyo na meron tayong mga nagging na Chinese app notifications, pero madali lang rin silang i-disable and i-turn off yung notification. So, wala rin problema doon. At pagdating sa Color OS, meron siyang mala dynamic island na feature. So, if you're into that, then you probably enjoy that feature. And finally, dahil China ROM ito, that means wala po tayong local warranty. So yun yung ilang mga downsides kung China ROM na phone ang bibilhin nyo. And it's not available rin pala sa mga malls ha. So dyan lang po talaga sa link sa description box nyo mabibili. For more information about China ROM phones, may ginawa tayong updated na video dito. Pwede nyo panoorin yan. Alright, so with those things out of the way, pag-usapan natin yung differences ng Pro versus non-Pro. So sa Pro, meron tayong LED light dito sa fan niya mismo. Whereas sa non-Pro, hindi po yan available. Now sa connectivity naman, parehong walang access sa 5G NSA. So that means yung smart nyo, yung globe nyo, wala pong 5G signal na masasagap as of right now. Pero kung nakadito SIM card kayo, available po yung 5G signal. Another difference is that sa Pro, naka Wi-Fi 7 na tayo, and sa non-Pro, Wi-Fi 6 lang. And finally, the last difference between the two devices, yung Pro, naka UFS 4.0, and then yung non-Pro, UFS 3.1. Yung display nila, pareho lang ring maganda, naka AMOLED na 120Hz refresh rate, pareho ring naka widevine level 1 sa Netflix, so that means full HD resolution yung mapapanood natin na videos. Colors are vibrant and solid talaga manood ng videos dito. Maganda yung display niya. Sa camera, pareho lang rin yung performance nila. Wala silang ultra-wide pareho, wala rin silang telephoto, pero solid na meron siyang 4K 60fps and then 1080p 30fps pa rin yung video recording natin sa selfie camera. Decent yung camera niya in broad daylight. Pagdating sa low light scenarios, of course, medyo mag-a-adjust tayo na mababa talaga yung quality. But overall, considering na gaming focused yung phone na to, not bad yung binigay sa atin na camera ni Oppo dito. Battery-wise naman, pareho lang ring 7,000 mAh battery capacity, 80 watts of fast charging, parehong may bypass charging as well. So, wala tayong problema dito pagdating sa battery niya. So, with that said, sulit nga kaya na mag-Pro version tayo over the non-Pro? Again, tulad na sinabi ko kanina sa performance discussion natin, it all depends kung anong mga games and applications na gagamitin nyo. So, para sa akin lang naman, I'm leaning more towards the non-Pro na mas sulit. I know, maliit lang yung pagkakaiba nila pagdating sa pricing, pero tingin ko kasi para sa karamihan, sapat na yung power ng Dimensity 8450 kung makukuha nyo yung phone nyo at around 17,000 pesos. Pero syempre kung may extra budget kayo and tingin nyo naman justified yung extra na idadagdag nyo para sa Pro version, wala naman pong pipigil sa inyo. But the thing is, kailangan nyo tandaan na kung heavy gamer kayo, gusto nyo ng Wuthering Waves na nakasagad, Genshin Impact na nakasagad, or any other game na max settings talaga ang gusto nyong gamitin, well, you will definitely have to shell out extra money para sa isang phone cooler. And hindi yan kasalanan ng Oppo guys ha. This is just the reality pagdating sa isang Snapdragon 8S Gen 4 na chipset na mukhang this is not a good chipset in terms of thermal performance. So sa mga Poco fans na naka Poco F7 or sa mga Redmi fans na naka Redmi Turbo 4 Pro, medyo hindi magandang balita yan para sa Snapdragon 8S Gen 4 natin. Unless i-throttle ng mga brands yung performance ng Snapdragon 8S Gen 4, asahan natin na mabilis talagang uminit yung chipset na yan. So para sa mga nag-abang ng full review natin itong Oppo K13 Turbo Pro, hopefully nakatulong tong video na to sa pag-decide nyo on whether to get the Pro or the non-Pro na lang para makatipid ng konting pera. At kung nakatulong nga tong video na to sa inyo, ano lang ba yung ako naman yung tulungan nyo? By liking, commenting, and subscribing dito sa channel natin. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan, panigurado, magugustuhan yung mga yan. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. Baby, I'm so